Welcome to my channel. So for today, magluluto po tayo ng sampelot. So yun po yung tawag sa amin dito sa Pampanga. Sa mga Tagalog, they call it ginataang bilo-bilo. Sa mga Bisaya, they call it binignit So we'll try to make this one in a very simple way na kayang-kayang lutuin ng mga bago sa kusina. So ito po yung mga sangkap na ating kailangan. So kailangan po natin ng saging na sabah Huwag niyo pong pakadam ito at umaasim. Meron po tayo ditong kamote, yellow, at meron po tayong violet para maganda po yung kanyang color. Pwede rin po kayong maglagay ng gabi yung medyo malalaki. So, advisable din po ilagay yun pero di po ako naglagay ngayon. And then, meron po tayong sago. Ako na po nagluto yung malalaking size. Pwede rin po maliliit. And then, sugar. Ito po yung pampalapot. Uh, rice flour. And then, meron po tayong fresh gata. Water and then yung ating bilo-bilo. Pwede rin po kayo maglagay dito ng langka para mas special. Pero umikot na po ako, wala akong makita langka. So hindi ko na po siya nilagyan for today. So wala po tayong pangalawang piga ng niyog kasi nakapak po yung aking ginamit. So water po yung gagamitan pag pagpalambot ng ating mga kamote at saba. Pwede naman po yun. Pero kung meron kayong pangalawang piga ng gata, mas maganda po siya. Mas malasa. So ito po, kayaan ko lang po siyang maluto, kumulo. And then, next po tayo sa next na procedure after that. So this one, kumulo na po siya. Malambot na rin po yung ating kamote at saba. Lagyan na po natin ng sugar. So nasa inyo po kung gusto nyong matamis or medyo hindi po sobrang tamis. Yung po nilagay kong measurement sa description box below, katamtaman lang po yung kanyang tamis. So pwede nyo pong gayahin or bawasan or dagdagan. So nasa preference nyo na po yan. And then maglagay po tayo ng gata. So tatlong pack po yung akin total na nagamit na gata. So that is equivalent sa tatlong piraso na buko ba? Diba? So, this one, lagay ko na po yung mga bilo-bilo. So, dalawang kulay po yung bilo-bilo na aking gamit. Nilagyan ko po ng color isa para maganda po siyang tignan pag naluto. Malago, sabi, sabi sa amin sa pampanga. ba? Diba? Kasi makulay. ba? Diba? So, yan. Halu-haluin lang po natin. And then let it cook. Paano natin malalaman kung luto na po yung mga bilo-bilo? So, aangat po yan. Parang palitaw. Just like this one. Umangat na sila. So, this one is already cooked. Pag umangat na po na ganyan, ready na po yan. So, lalagyan po natin yan ng sago. So, pwede rin po kayong bumili ng sago kung ayaw nyo po magluto. But me, nagluto po ko ng sago. Kasi para piring ko mas malinis pag luto mo siya, ba diba? So, niluto ko po at lagay natin yung pang So, yun, po yung glutinous rice flour. So, nilagyan ko lang po ng tubig. And then, minix. At ilagay po natin para lumapot. Mabilis po yung lalapot. So, halu halo nyo po. At baka dumikit sa inyong kaldero. Dahil nilagyan nyo na po ng pampalapot, siguradong few minutes lang po malapot na po yan. Ready for serving na po. So, this is how it look like after few minutes. Ayan po siya. Malapot na po siya. Ayan, no? Oh. Ang ganda po ng kanyang kulay, di ba? May yellow, may puti, may purple, di ba? Ang ganda iserve. Is so, this one, okay pang merienda pang amusal, di ba? Ihanda pag may bisita. Pack na pack po siya. Laro na kung lalagyan nyo ng langka, kung available po ang langka sa inyong lugar. So, I hope you will give it a try at home. Thank you so much for watching. Kind of subscribe, like, and hit the bell button to be notified po sa ating mga next video. Maraming pong salamat! Goodbye!